Paunahin ko muna. Nagbibigayan kami ng Negosyo tips. negosyo tips. Ang tagal na namin nagkwentuhan. Almost ano na. Mga 2 hours na rin. 2 hours na kami nagkukwentuhan. Ayun. Marami ako natutunan sa kanila. Marami ring sikreto na nalaman si Kat tungkol sa akin. Oo. Katulad ng... Si Kat ang may hawak ngayon ng blue book ko. Oo. Ang alam niyang diary ko. Huwag niyong aawayin si Kat. Pag na-kidnap po ako. Huwag niyong aawayin si Kat ha. Kasi baka ikwento niya lahat. Pag hindi nakauwi si Kuya Mark sa sa Regina, alam niyo na kung bakit. Ito. Ito. May alam. Naging salarin. Oo. Ayun. Nakipagkwentuhan din kami kaila Garci Vlogs. Yeah. Ayan. Ano sila eh? Kapitbahay lang sila. Yeah, kapitbahay lang ang close lang. Kasi ako mag-message Oh, masyadong... Sabi ko nga bisita kayo sa bahay kasi baka gusto niya maligo sa pool. Yeah, swimming. Nahiya ako. Oh, para may kakilala kayong mga Pilipino. Papunta Metro Town, tinuturo ko agad yung condo nyo. Kasi doon sila nakatira. Ah, Alam ko, di ba? Oo naman, kung mayaman ka naman. Bakit kayo pumasok sa bahay? Nahiya tuloy ako. Hindi naman pwede pumasok mo. Di, mag-ano lang kayo. Oh, bisita kayo. Open naman lagi ang bahay. Yeah. Hindi nauubusan ng network. Oo, no? Lakas ng signal. Nakitap lang pala kami. Alam niyo lang. Actually, wala. Kwentuhan lang to, guys. Totoo, kanina pa kwentuhan kami. lang ng mga Kumain na boy-boy. kami. Ayan. Ayan. Kumain na kami lahat. Mark, may mention ka last time na gusto mong nagpapagawa ka na ng basement. Tapos ang sabi mo, gusto mo yung parang yung camera, mag-create ng sa photography. Oo, yun. Oo. Tama? Oo. Okay. Kailangan ko ng partner ba? Parang gano'n. Yun lang? Hindi ko natin alam. Wala tayong basement. Ay, hindi ka nanonood ka. Hindi, o, tingnan mo sila, updated na updated. Oh. Sabi ko basement daw, sabi niya hindi ko alam, wala tayong basement. Tingnan mo sila, Kat. Mas updated sila sa... Hindi kasi nanonood to. Oh, Sa hindi totoo nanonood lang. na. Oo. Oo, hindi talaga nanonood. Ako lang talaga nanonood. Tapos minsan lang siya manonood. Oo. Kim. Okay guys, alam niyo ba, may sikreto. Kay Kat ko kasi Ang bilis umamin ni Kat, no? kay Kat ko kinuwento kasi alam kong siyang pag nalaman niya ng yon, baka ikwento niya lahat eh. Kaya Kat, alam mo lang Kat ha. May pressure pala, no? Hindi, nagkukwentuhan lang kami. Yan. Ito bago lang sila, di ba? Yeah, Ilang bago lang sila. 1 month. 1.5 month. student, no? May student sila and then Student pathway. Student pathway. Para Kasama makarating ko yung ng family. Yeah, wow. Hindi ko na-mention yung school. Hindi mention yung school. Hindi na ako binabayaran na school. Totoo. Totoo yan, totoo yan. Totoo yan. At magpapa-agent ka tayo sa school. Totoo. Magpa-agent ka sa school para pag may refer ka, meron ka makukuhang referral. Sinabi. Ah, ganon? Ano ko pinasok mo? Talaga? May referral ko. Kay off record. Off record, off 10 record. ba yun? 10 nga. Oh, mga 9. Anong oras boarding mo, kuya? Alam ko talaga kung yung nakita ko din na Regina 7:30. Hindi nga. Hala, 7:30. Hala, wala akong malilipas. Totoo nga. Oo, nakita ko rin yun. 7:35? Alam niyo guys. Hala, ding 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 ding. Ay, oo nga. Pwede. Ay, oo nga. Di nga. Sure ka? Feeling ano ko talaga kuya eh. Oo. Ano oras na? Naiwan ako. Hoy, sure ka ba? Oo. Hindi nga. Naiwan ako. Boarding na. Seryoso nga? 7:35? Ang Hala. ko talaga kasi may 7:45 na papunta Regina. Akala ko 22. 2015 pala.
2015? Anong oras ang flight mo? 2015. 8:15. Magdadap mo pa yung Wala na. yung luggage mo. Oo. Sa dapat. At isa lang ang papasukan. Tawagan ko yung ano ko, kumari ko. Hala. Teka lang. Oh, sige, go. Enjoy ko yun. Alright. Hi guys! So ayun na nga. So pauwi na nga kami. abrupt naging goodbyes namin kay Kuya Mark. Kasi Hindi na kami nakapag goodbye ng maayos. Kasi medyo nataranta na. Ay, oo nga. Kasi Kasi muntikan niya na ma-miss yung flight niya. nakalimutan. Ay, hindi naman nakalimutan. Siguro na ano lang. Hindi, naiba siguro yung tingin niya. Kala niya 10 o'clock yung flight niya. Yun pala, 9? 9 ba? 8:15 yung boarding. 8:15 ang boarding. So, mabilisan siyang tumakbo dun sa sa domestic na departures. Buti na lang naabutan pa naman niya. Good thing na andun pa kami sa airport, nakapag-antay pa kami ng onte kasi Just in case na hindi niya maabutan yung flight, siguro mamove na lang yun tomorrow. Then, pwede siya matulog sa amin. And then, ida-drive na lang namin siya sa airport the next day. So, ngayon, may confirmation na galing sa kanya, nag-message na siya na nakapasok na daw siya. It's already 9:30. And, nag-message siya sa amin na nakapasok naman na daw siya. So, ayun. Pauwi na din kami. Pero ang saya ngayon kasi parang biglaan lang siya, hindi namin pinlano. Wala sa plano namin kasi wala sa calendar namin to. Oo, wala sa calendar namin to. Mabilis ang plano lang. And then, masaya din kami kasi may na-meet kaming bagong Ang Garci Vlogs, bago lang Garci silang Vlogs. vlogger. Katulad namin dito sa Vancouver. Oo. Sila, parang student din ang pasok nila sa Canada. I don't know what that's called, but student din ang pasok nila sa Yung pathway nila, international student din. And then, yung husband niya, yun yung open work permit. Kasama nila yung kid nila. And ang saya na may bago kaming nakilala. Totoo. At saka, coincidence kasi ang lapit lang nila sa bahay namin. Oo, Joyce din pala sila bumababa. So, hopefully, may time kami na next time magkita-kita. Oo, masaya yun. Kasi, may kids sila. So, kung gusto nila sa amin na swimming, ganun. Magstay. oo. Or, kunwari, Tambay. mag-date night sila, mag-babysit kami ng anak nila. Pero, medyo old na rin yung anak nila na hindi na kailangan mag-babysit. Pero, if you want lang, Garci Vlogs. Totoo. Anyways, yeah, so, ayun na nga, pauwi na kami. So, biglaan lang din, gaya ng sinabi ni Kim, biglaan lang to. Hindi namin in-expect na matutuloy din to kasi nga, konting oras lang yung layover ni Kuya Mark, and then, binalak namin na mag-quick dinner lang sana. Medyo napahaba ang kwento namin. Kaya ayun. Hindi kasi kampante din si Kuya Mark kanina na 10 PM pa naman yung flight ko, okay lang. Kaya ayun. Munti ka na siyang mag-overnight sa Vancouver. Okay din naman yun kung mangyari yun. Kasi 'di ba at least ngayon, kung kunwari, on the way home, madaan namin siya sa downtown, ganun. Mapasyal namin siya kahit saglit. Pero okay lang din yan kasi ang dinosaurs ay nag-iintay na sa Inaantay na, kanya. oo. Sila Tilani. Siyempre, sabik na din sila. Si
siguro pag balik nyo na lang ng Vancouver sa summer, kung babalik kayo sa summer, yeah, magkikita tayo ulit. Doon na lang natin ituloy ang mga usapan. Kasi, honestly guys, mabait silang lahat na nakilala namin ngayon. They're so nice. And they also talk about a lot of things. Like a lot of life things. Masyado kaming mahihain ni Kim, no? Pero kanina, hindi namin na-feel Hindi siya yun. mahihain. Medyo, ano lang kami, komportable lang kami nakausap sila kanina. Hindi naman naging awkward yung mga pangyayari. Oo. Parang natural lang lahat, kaya kami nag-enjoy din. Hindi namin namalayan yung time. Kung hindi na-mention na, na may flight na nakita na 7:45 na tuloy-tuloy pa sana yung kwento. Mamiss na talaga niya ng tuluyan yung ano. But yeah, it actually felt like we've known them for a long time. Totoo. Especially Kuya Mark kasi maasar din si Kuya Mark. And yung family ko super maasar. And I think her family too. So, parang feel at home lang, you know? Ganun. Pretty cool. Kaya, ayan na muna yung update namin sa ngayon sa aming pagkikita. Sa vlog na to, anyways. Kailangan ni Kuya Mark ng sarili niyang vlog kasi mayaman yung mga ganun. Anyways, pauwi na kami and Thank you all for watching. thank you. Salamat sa panonood nyo. And thank you, Kuya Mark of Carino Family. Thank you, Garci Vlogs, for your time. Na-enjoy namin. Yeah. And thank you all for watching. And we Please will... subscribe! Please! But if you don't want to, that's okay. Just watch it. We don't care. No, we care. We care! But as long as you're watching, go for it. Yeah, so see you all guys sa next vlog namin. Ingat kayo lahat lagi. Medyo madilim yung video na to, but you can hear us. So, bye!